Good morning everyone, Mama Lassie, Mama Joliet, hoy! Ay, wow, si Lalabs Josue, Bilya Garcia. Hello, shout out, Lalabs. Ayan, mga hubad kayo dyan kasi naglinis ako ako ng mga damit. Naglinis. Naglaba. Good morning po. Kape tayo guys, habang nagmimikos-mikos dito sa kapaligiran. Si Tres Maria, si Mother, nagbibiak ng, rinig na rinig dito yung pagbiak niya ng mga kahoy. Kasi wala nang panggatong. Ma'am Inday Tonet, good morning. Good morning Sir JFC. Mega love shout out everyone. Salamat po sa 5 million viewers na naandyan. Salamat po sa patamsak, Ma'am Inday Tonet. Mag-update lang po ako sa aking FB habang tayo ay bisibisihan doon sa kabila sa likod bahay kasi malawak yung aming bakuran guys. Pagka umaga si Tres ABC lagi. Ito na yung exercise ko tuwing umaga, pampapayat, walis-walis. Ayan o, ang taba na ng aking grapes. Grapes talaga. Strawberry. Hinihintay ko na lang yan mamulaklak. Kailan kaya ito mamumulaklak? Ang tagal naman. Nilagyan ko na siya ng complete fertilizer. Pero hindi pa rin sumisibol yung bulaklak niya. Dumadami lang. So, ayan. Salamat po sa lahat ng mga naandyan. Sir Dante Vertumen. Big love shoutout po, Sir Dante. Bigyan po kita ng jacket kasi naglinis po ako ng mga kadamitan. Naglaba po ako nung isang araw. Good morning po. Ayan, salamat po sa inyo dyan. Magdikitan lang po kayo dyan. Mag-iwan lang po ng bakas para mabalikan ng pinuntahan. Thank you everyone. Magkos-mikos po muna ako doon sa likod bahay.
Good morning, Ma'am Ante, Auntie Jean. Good morning, Sir Ben Sibugay. Ben Sibugay. Thank you so much po sa pagbisita.
Hindi, nakarabatan pa rin ka rin. Itim na.
Hindi mo na nagamit. Pero wala pa na. Pero kung nagagamit mo yun, hindi ka man kayo mga pinapagamit. Ano lang, ito lagi gamit lang ito. Video, nagagamit ko rin na rin. May, ano lang, ako dito? Hindi na drop lang nila na. Oh, hindi ko lang ilay. Ay, napakarin mo kami. Ito eh. Para, wala ko eh. Hindi na, dito lang eh. Oh my God, anong nangyari? Ngapit sa panahon, mawala Ah. sa agyan dyan. Anong nangyari dito? Please stop using the phone or Kasi binagbahay mo. automatically shut down or it can be used normally. Uminit yung aking cellphone. Ang init na guys, nabilad kasi. Oh my God. Nabilad kasi yung cellphone ko. Ang init na. Mega love shoutout po sa lahat sa na andyan. Thank you so much po. Sir JFC, Sir Napoles. Mega love shoutout. Ang init na pala ng cellphone ko, nabilad. Paabutin ko lang po ng 1 hour, nasa 52 minutes pa lang tayo. Nabilad na pala. Busy kasi ako dun sa likod bahay. Ayan o, ang ingay nila, ang ingay ng aking mga brother. Mag-aayos sila ng owner guys kasi ibibinta na namin yung owner namin. Kasi hindi naman nila nagagamit eh, busy silang lahat. Kaya magbawas ng kalabaw. Magbawas ng kalabaw. Sakrabi na pala na nangyayari. Talagang, hindi rin madali ang matapos. Ayan, thank you so much po sa lahat na naandyan. 8 million viewers. Meron pa akong nagsisigil. Talagang mabibigyan. Siya, tugang siya pa to. Masakit ko, di ba magi siya pa mo? Hanggang mabagay ako ng 55, mga 58. Ang 58. At yung 5 taon pa. Paano? Ang 55 talaga. Tingin ko pala. Para naman ma-automatic 55. Ang 55 pala. Para nakari Kristo. Pagaw. 55. Wala bago natin 55 na year. 55 wala ma. Taon ko na, susunod naman. Lagi ako lang yan, dinog kay Bert. Ako, uli ko yan, plus report ko. Ano ba ka? Sabi mo, di ba, yun, yung 2025, kung mag-uwi ka sa mga magkat, ang 20% mo, ako na yan. Gusto mo kang galing yan. Grabe na niya. Grabe na paano yung deliver
Sige na bilang ka. Ano? Nga yung mga pula na Sige na tara. pula na Dahil tama man yan. yan. Tama man. Dilit po niya ang gamot na tawag. Isisi na nga Iya, puro may sa Diyos. Pero maya, sa mag-aakay. ang dapat lang yung tipo dyan, ang formula nga dyan, so gawa niya ni Cristo. Kung ano nga gawa ni Cristo, yun yan. Yung pag hindi gawa, huwag mo nga gawin yan. Dahil yan, sige mo nyo naliligaw ka nga yan. Basta nangangadag siya ng handa ng ibig sa tuwa sa isa. Oo! Paga. Tara. Oo, kaya naman po. Ako, magpapalit ka mo nito sa puno yan, na ang puno, pag ang puno, maligali, talagang maligali lang sa Nasa sa kung garo mga sigaan dapat yun. Garasot yung bagay, garna, ang bilbong sa kamparang. Kung yung puro pula, ang ribo, wala kang ginabisang dari tama, pagkalang makiba. Ang pinarami madalula, nagtungkol sa mag-alis ng libon. Ito pa ito, kung gabos yung tao namin pinakuhaan, gabos yung tao namin sa kubang malay ko. Pinarangadala, pinasarado sa dapat ng libon. Kung maglabas, Sunog na, klase, malaktan mo sa Manila. Ano yung walang buhok magklabas ng karayo? Kasi parang ibubo, ito na nataog na. iaga ko kasi pa mo. Parsilpon, Yan. subagi, dako ay abaakan ng patawag lang. Gamit ako, pili ito ka na patawag yung ka sa cellphone. Papaamura ko, kasi nagpapamitruan maribukdaan, sabi ka ribuk na. Ito na rin ito. Pagdami ko ang cellphone, kung ito mo na ako ang cellphone mo, sa ano mo. Bilis ako, akit pa, bawa pa sa ng tinik. Sergey. Ano ba ito ba? Obos niya na first year ni Sergey. Nagtulong taon na tayo. Ang tulong taon ng pagbigay ni Mika. Sa ako, sa kabot hindi yun, man. Nagpara ko yun, man. Wala kang kabangin. Yung kantugan. Pagkilo sa kaki. Pagkilo ako, pagkilo na. Hindi ang mas gawin na yan. Mara. Gawin na yan dyan. Ang gawin mo? Wara. Wala kang magkakasin na sila para sa Diyos.
sa pabulungan ta, sa kang ngayon tugang. Parang kandurog. Live mo, live mo. Ay, ako, may karabot para na live baby, kaya di kita. Tama mo nga Ano doon ba na hindi ka dapat ang ang trabaho sa pulod, naaraman mo. Daw, siya kadumanon. Mag-lockdown ka banwa. Ikaw ka magtanong, magpupuhay ka. Basta tawag ang positive. Kita mo nga pa, lumangkaangguran ng daraga. Manyakot ka ng punon. Madigdi na si Tiko. Akala ngayon ko, madigdi si Tiko mo puri-puri ko na sa ibaba, makanong mano, Isay? babag sa kabataan. Maral, kalaon. Ba't kung gano'n, silipahon ta ka no? Pustik na. Tayo lang ang panahon. Ang mangyari ka, sumarang sa baba. Sa karayo naman ka, hindi naman mag-araw mga uri-uri, blue-blood. Ang siyempre, ako, naman siya sa karabaw mo. Ako ito, tarakan, ako siya sa sabi na, kita ko sabi ko, hindi, sinarap ng gusto, sinarap ng gusto sa iyo, at ito yung taon ma, di ba siya sa karabaw. At yung pagkarita, pinaguluwas siya rin umatas sila na ayaw. Sana ko na kahit ito, isyerte ko ang ayaw ko. Kung may tao ka makalim na tutabang ka ng ayaw mo, salamat. Kung wala, wala problema. Masa, masukot na ako. Ano nung kaya rakas ako, tanggapin ko, kung piraman iyan. Kung ang araw ko maging kwarta, salamat. Kung dahil, wala ko. So, pag-isa ko, kita pa sa hanggaw. Kung ko ang gusto, kung paang gumapod na tindahan mo dyan, 3-4. Kung paang ko niya ako, ikutin tayo, pero pala, ako kasi dito na pag may nangyari sa kung garaw ko mabagsak, mag-isip sa huwag resulta, ano yun? Nangyari na pala, ako may nangyari, nakalisip ka, misala, kaya kami dyan, baka mo kang arong baldoy. Tutal, ako nasasabi din kang mga agalide. Ako nagtrabaho, pagkakalaga ko nagtrabaho ako, pagkaga. Magluto ka laki, tampatak niya mga pagkaon. Pili kong ipaglakong kung anong mga pagkaon dyan. Motor. Simpleng buhay. Sarong pukos. Paulo kayaon. Di kayaon. Matulog kayaon. Hindi ka lang nagpapresensya sa ang pukos mo lang. Kwarta palaon. Harus ang gatong. Hindi ka nang tapos na. Mati. Ayun yung trabaho. Pero ka. Mati yung pagkaon. Mga naon ka. Surik. Ang nagamaray na so, nagapagalukan, tapos hindi ka magdaga. Yung, puro pa sa rin ng data. Kung dito pa sana, parta na. Pare nga ni digigil sila. Pag-usok si Magdilaw, pariya. Ilawin mo na lang. Ilawin niya.
lang. Sa marutis kami ka masyusuman. Ha? Marutis ka na mo to. Amo to. Ay, ang kapatid ko. Oo. Kaya nga pagbalat. Oo. Pagkakas mo ba di ba? Ano pa ng istorya? Leo. Leo. Ano na yung duyam? Nagulog naman yung saro na parte. Ano nyo lang, dama kayo ng mayo sa nata? Kung tanga ni di magparapag na kagwan, kung di sa may kanan eh, nagparapag ka po na itong parang tayo. Ang kagawin nga rin. Kasi nga kamagagi. Arayo ini. Diba daw nga kawo mo lang? Ah, kapasirin mo ba? Ay, mo. Dahil, nangyari ka, makisiunan sa tinagawa si Mama. Sabi mo ito. Aram mo, ang tao mo niyan, ibaw na ang mga ugali. Ibaw na ang kamanyo. Tuman niya, sinigin nga ni. Pagabot tiging, nakukudala naman yun yung kay Ma, nagareklamo siya. Ito kanya dumas na yung tulong, para agyan kan, well, kisaratuan niya Ma. Sabi niya nga nagkaroon. Ayaw. Magluwas kung amang kinain. Di naman nagkahanap natin mga tubig. Init. Yan, anong desisyon? Kamu sabi ko, kamu, ano ka sa mga matero? Ano kung di tayo ako, pag hindi ko kita, pwede na ako. Siyempre ko niya kasi kamo. Kamu, mag-ikatan kamu, ano ko ulit ako. Tapos doon niya dito, kamu nagpagkabot sa siguro, sa sasabi niya, ang galing ba sa siguro? Siguro mawara man ang pira. Ano sa siguro, siguro ba ko? Ako gusto ko mawara ng kwartang ngunya na mismo. Taon na hindi na kaspralo yun. Kaya kami, wala mayaman, wala mahirap. Hirap yan. Mga bangko.
bankrupt yan doon mo. Nagkaroon di Balbo. Gari mo sinabi si Rod Baldag, Balboy. Madali na. Hindi nga so, bigara po kang mga excited na mga kapatid mo na sinabi na sa mga ito ha. So, kasi mga ayaw na tinapay nito. Bro, yung Balboy. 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 Di ba nakikinig ko ba, no? Pinapakal na pangpunas na mga tulog na. Bago nang nakita mo na eh.
kaya ingay yung dalawa. Hello po! Salamat po sa lahat na nandyan. Sir Napoles, Sir Brad, thank you so much. Salamat Napoles, I will return to you po. Ayan, babalikan ka daw niya, Sir Napoles, ni Sir Brad. Sir GFC, thank you so much. Silipin ko tong dalawa kong kapatid na maingay. Ang ingay-ingay, nagla-live ako, daming salita. Oh, ha? Oh. Itsura mo po yun. Ang itsura mo dyan. Tama yan. Nag-aral kang automotive, di ba? Ay, si Bumba. Po ako kasi ano na eh. Tanghali na naman. Kailangan ko na naman magmikos-mikos sa kusina. Thank you everyone. Bye. Bye na po. Thank you Sir Napoles, Sir Brad. Thank you Sir GFC. Sino to? Si Anand Shwarok or Paul? Kay Sir JR na pumunta dito kanina, kay Lola Sweet, kay Sir Ronnie TV, kay Sis Antaray, kay Ma'am Jem, Ma'am Vicky, thank you so much po sa inyong lahat. Sa lahat-lahat pong pumasok, nakitambay sa aking live, kay sa aking channel member, kay Sis Cherry Paler, Mix Vlog, thank you so much. Kay Ma'am Anching Quindam, kay Sir Dante Bertomen, kay Sir Ben in Sibugay, kay Ma'am Auntie Jing, kay Mama Juliet, kay Chippy, kay Ma'am Leonora. Thank you so much po sa inyo guys. Bye po. Salamat. Bye everyone. Yan, ay sabi nung mag-depicto di ko mga